Oh. Eh mga kaniknik, lipat kami sa kabila. Napuwag na namin yung honeybee. Ano lang ngayon, medyo wala pa siyang matamis pero may anira siya yung mga uod. Okay na yung mga uod na yun, pwede na yun. Pwede na yung mga uod, mga kaniknik, pwede na yung uod na yun. Lulutuin namin, papaksiwin yung mga uod na yun. Paksiw. Doon naman sa una-unahan. Natapos na namin yung isang pupuhagin. Nakapuhag na kami isa. Tapos na kami magpuhag. Hindi ang honeybee na yun pag nakaano na yan yung nakakisot na yun, wala na. Wala nang pangalawa. Hanggang isa lang yan. Hindi ka tulad ng langgam. Dadarsok agad. Ayan mga kaniknig. Tawid ilog mga kaniknig. Woo! Mauhaw din. Yan. Woo! Oo nga, ito marami, sani. Ay, ano ito, mainit na to eh. Mainit na to. Ay, di kaya akatin ni Sani yan. Sobrang baba naman eh. Ito, sani. Yan, merenda muna kayo, muna mura. Sobrang init, ba? Ito, mainit to, mainit na. Sa oliba na to, yan o. Ano? Iksa mo dito. Kay oliba na to eh. Pili ba na? Tulong mo to. Sanana yan. Ha? Ano, dali nga alaga ng oliba. Pag magaling magduway. Ay, pinamaga natin. Oo. Ah, Bicolano na yan. Parang hindi na naalis ay. Bakit Bicolano? Maghapon yan. Pwede ka mamoba. Kaya lang, hirap kunin. Dapat ay sani ka kumuha para buo. Ang hirap simutin niya sa baba. Ay, ang hirap simutin niya. Taas pala niya, no? Kaya mga kanin yan, taas pala niya, no? Sa ilog, oh. Ah, magaling tagang batang to, ah. May future to, ah. Dalakan na lang. Tali. Ang ina mo, patay ka na dyan. Pag-laglagan na kawakan mo ng dalakan. Patay ka na dyan. Wala tayo, hulog tayo sa babayan. Toy. Hey, laglag mo na. Kukunin na lang ako sa baba. Hoy, Red Bernard, sinisito. Pakal-patal. Pasag. May apat to, hindi balubit. Lalong nawala. Ito, ang tagay mo, ito. Yan, ano ka rin yan? Ay, sali. Yan, ano ka rin yan? Malipit yan. Oo, basta sana yun. May spike yung pa, may spike. May spike yung pa, may spike. Sana dito. Lupog man to siya to. Huwag masabutin, huwag masabutin. Dali, sa kapan. Go! Ay, siya magulong kasi nga dyan. Yung asa sa baba. Ay, hindi mo galing sumampot. Dali. Malo. Ayan mga. Tapon lahat yung isang buhay kayo. Nasaan dito? Isa. Ito. Painom. Painom. Ilipat mo yung camera. Ha? Patayin mo. Yan mga karingdig, mura muna tayo. Napagod, nauhaw. Ni Santo Kamandi. Bali wala yan sa masiga.
Anca. Woo! Tebo, kaya tebo. Tebo na kayo mga. Pera. Tak. Pwede. Tak. Nerd. Marinig. Buko muna, buko. Meron pa. Ano pa yan? Tantama pa laman yan, oh. Tama nga yan. Kaya mura, tantama mura. Oh. Ano? Nasamid ka. Bakit mo may laman yan. Kaya yung papa. Nerd. Itak. Ay, putang ina. Itak. Ay, matutuloy na ako. Mura tayo, mura, Miranda. Pipi. Sino yan? Ay, yung isa pala. Yung isa ganyan. Pepe. Sete. Ang dami doon. Sa baba, ang dami. Malubit. Tas mo. Pala. Kaya makalimig, kaya mo tayo mura. Samual mo, Ricky, para maganda. Kakain ni Melchor. Kaya yung naghanap ng pagkain. Dao. Ano to? Tara, para. Uy, ano mo, Ricky? Upang talon. Liwanin na yan. Sama dun. Tay. Timbog! Uy! Doon na lagyan! Lain lakad. Wala si Pugi. Ay. Aray. Asang banda? Kagantong nga lang yan dyan sa tapat. Ay, maliit lang pala. Ang maliit. Nakatago yung... Ay, malaki nga pala. Makapal yung bato kayo na. Tago. Kaya na makakarinig. Dito na tayo sa ano. Asang banda? Ayaw nga ano. Ano ay? Dali, ado. Hindi, ano muna, pausok. Dito na lang patungo sa baba. Dito na lang katungo sa baba. Diyan sa baba. Sa baba. Sa baba naman. Tali oh. Dito. Tutin mo. Ikaw naman, Joe. Gato nga yung ano ay. Ito yung maraming nito. Dito sa kabila. Ito yung. Laki niya. Sinilungkuha ko niya ay. Yan na, makakarinig. Yung karaan. Ay, malaki oh. Ang gagawin ako dito. Ang laki ano. Ay, tagungan, laki nga pala. Nagalaw ko Taklob sa ano. kuha lang, kaya kas na. Yan. Huwag may kalog tayo ha. Huwag mong makalog ha. Baka makalog. Sakit ay. Nakawalan dyan. Mahangin pati, hindi rin tayo pwede dyan. Dapat ilapitan. Tayo nga, delikado tayo dyan. Lambo! Ay, ako lambo. Kaya ako lambo, kaya kapili. Ito, yung mga kata. Yan lang yung lambo. Bigat ng tuto, lit-litan mo lang. Tara dito, sana tayo lambo. Ulo ko para, tisipak ng isa. Saan ba? Ayos na yan. May lalaki. Timba. Timba! Ano may timba? Ito, kahit ito eh. Parang malipit pa.
Malapad. Dapat yan, makapal yan. Lapan na palog. Libur basta. Yan, kanina preparation na, panibagong preparation na naman tayo paggawa ng ano. Kulang itong ano nito. Dagdag ito. Ay, ito pala. Meron. Wala yung sariwa. Ito. Patay kang damo Isang ka. sariwa. Ay, ito. Mamaya pag kulang tatawag. Ani! Sigdiya mo ng isa! Iatid mo dito! Buong na to! Tama na yan! Luwagan mong tali! Tama na yan! Luwagan mo lang yung tali! Alam nang naglalaglagan yung baga. Luwagan daw yung dalan ka pro yung isa doon sa taas. Hindi, sambot mo lahat ng baga. Hindi mo pala Oo, sa taas. ang sakit ka na. Tura, patakan ako. Ano, Diyos ba, putol-putol mo na maigsi. Dito sa baba. Tebo, sabaw tebo, mura. Hindi yan. Nalalaglag yung kahoy. Parang naglalakad lang kapataas. Maganda. Parang naglalakad lang. Ah, tangina. Wala pa din pakialam kahit yung ako hindi na ako sa gano'n, yung bungad na ano ay, kayakas. Lalabit. Oh, lipstick. Tama na. Tama, babara. Mura muna. Mga bata. Seconds lang ay. Magmura muna natin. Ayun kay. Kahit ka magsimula ay nadilim, makakisang karga pa yan. Bakit yung puso isang karga? Matagal yung takisan niyo. Yung mga sinaunang talagang pantigmay. Ay, Marky, nakatayo pa rin to ah. Oo nga, bayang dito. Ito siya Marky. Tayo, may isang mura doon oh. Doon siyo. Yan, tayo, may mura pa yan. Mamaya na. Kung mga galaw, at naharang camera, maharang yung ano. Ayun na Marky, ito. Hello guys, welcome. Tapat mo sa akin. Kaya mga kanitag, mura muna. Itak ng legend to. Yung legend na magbumura, magniniyog ng taon. Ito ang itak na. Siya nyo lang, Totoy. Kasi mura mo, Marky. Tinuro lahat kung Gawa ko, Chara. Lighter daw, nakainin ng lighter. Lighter. Ay, ito pala to eh. Aba, ang lasa ng mura, yung tamis. Tago na. Mura, meron doon. Saan? Bakit ka na nung kinuha mo? Tigas. Patal-patalin ka muna. Medyo na mura. Wala nakuha po. May ginanggilang talaga ito. Parang layo ng tambak Doon, sama. Buti nakapagtalo na yun. Kumat yun ng mura, wala nakuha. Sabi nga niya, anong klaseng kahoy yan? Yung nakay nang nadali yan eh. So sabi, sobrang kati ng kahoy na yan. Hindi, paano? Nali pa yan eh. Kasama ka ba nung Ricky? Oo. Sabi, anong klaseng kahoy yan? Sobrang kati ng hayop na yan. Patal-patal talaga yun. Diyan pa. Galit yan dun sa kahoy. Tapos nung pinapahawakan ko, sabi, aya ko yan. Aya ko yan. Sobrang kati Dito yan. dito mo lang kahoy, matapang. Inom ka dyan. Sobrang kati. Parang sariwa. Talaga sa kabila. Oo, dito na lang. Yan, buno to. Baka naman umusok na. Dito ako dito. Wala sariwa, Totoy. Hindi na makapaghapunan ito. Dapat ay makapulang sariwa. Man, naapoy agad, hindi mausok. Hanggang ako dito. Ito pala dapat ang lagay. Oo, ito sa'yo tayo. Kahit yung mga pakututoy. Lagay niyo sa timba yung mga niramen. Yan, mga kanignig. Sarap. Sanay! Dali. Tak, sanay! Dali oh. Ay, mga kanignig, mura tayo. Sabot mo lang sa akin. Ang hirap sa ibang bagay dyan dara kay timba. Dapat pa dito ay. Dapat ay dito. Toy. Dapat pa dito ano? Dito dapat ito sa taas, Totoy. Nga. Ito sa may puno. Dito. Lipat eh, ito ako sariwa.
Sarap. Ayan, nauso ko na. Magagalit na yan. Ay, takbo na dito taas. Oo. Tayo na pugi. Bubaw na. Yun na, nabulabog na. Nabulabog na ang hanibi. Abot nga pala no. Kaya pa na ulang tamis na nakukuha, 365. Uubos agad. 365 na nila yan. Hindi man mauubos yan kung meron. Grabe yung usok nga pala no. Kaya mga kaniknig. Yan. Huwag yan, tol. Huwag mo dyan. Pausok. Ba't pinutol mo yung sanga? Ay, may sanga malit ah. Hindi nga importante yan. Ano ka talaga dalo? Pag umangat yan, no, yung puro ano, mga kaniknig. Pangalawang puwag namin, yung una, walang nakuha hanibi. Yan, umakit sa taas. Ay, napalad naman ang hangin. Kulang sa hilaw pala yun. Ang lakas ng apoy. Pare, isama tayo kaya kasi. Ina, sa kapila. O nga, sasayas sa kabila. Sanay doon, hindi yan, sanay yun o. Ayan na po! Trakbo! Puta, baka ubos na dito. Tarakbo! Matapang ako. Putang, matapang pala ha. Doon ka lapit ba? Kaya mo lapit na Maynard? Ha? Kaya mo lapit doon. Gito yan o. Ano? Ay. Saan gito yan o? Ano? Hindi ka dali ano? Saan yan? Ano? Tatakloban ko lang yung mukha ko dito. Hindi na ako makikilala ng ano, bubuyog. Kaya mga kaningnig, mga pesto. Paglupit sa akin yung bubuyog, gito lang, tatakpan ko lang yung mukha ko. Hindi na ako makikilala. Sik ng tamis. Patay naman. Ubus ng tamis. Inubusan ng bubuyog. Mga kaningnig. Anong tamis? Ayan. Ayan. Ba't naman wala na? Ayan doon. Inupuwag namin doon. Ay sila nakatago sa taas, nakakulambo. Ay. Yan, buhay ng probinsya ito mga kaningnig. Napakasimple lang ng buhay. Akit ka sa bundok. Pag nagugutom ka, makat ka ng niyog. Para magmerenda. Ngayon naman to. Pinapausukan na namin yung ano yung. Pinapausukan na namin ngayon mga kaningnig yung ano yung pisukan na yun. Ang laki ng anira oh. Ang laki ng anira. Ang kapal oh. Yan, ang tamis talaga yan. Yan, Jerome Tagay, tamis yan. Ang laki ng anira. Ang laki ano. Pausok pa. Ang laki ng anira ano. Yan mga kaningnig oh. May tamis yung ibabaw. Sa ibabaw ang tamis ano. Meron. Hindi ka sigurado dyan. Ayan eh, pinabalikan pa nga eh. Anong ito? Ayun, sige. Ayan, laki ng anira.
Yan ang honeybee, laki oh. Dapat ito, sigaan nyo pa rito ito yun. Oh, sigurado, yan sa ibabaw. Sa ibabaw, yan sa may, doon sa una, sa harapan ni Jerome. Para sakto dyan, para umalis na talaga. Yan, sa ibabaw, lagay mo sa ibabaw yan. Lagay mo sa ibabaw yan, yan. Ano, Jerome, ayos na yan? Puta, mahulog. Dami na anira, ang kapal pati ano. Oo. Yan pati ang matamis yung puti pa talaga. Puti pa yung ano. Ay, puro tamis yung ibabaw na yun oh. Lasa ko yung tinan mo yung batok na yun. Yung batok na yun, tamis yun. Ang anira niya nasa dulo lang. Pero yung naka ano yan. Wala. Ano kaya to? Sobrang kati. Lumayas na ano, malayo na ano. Malayo na yung ano. Wala na yung ano niya ano. Kaya mga kanin, laki oh. May tamis nga yung mga kanin eh. Pero mo ng lighter. Wala kang lighter. Joshua, lighter. Oy, tabasin mo nga yan, Melchor. Yung lipat, tabasin mo nga yan, makakalipo pa yan oh. Ito kayo tali. Ano? Jerome ah. Ay yung tali, ay ito. Kaya mga kanin, laki. Sok pa. Sinabi pa yung isa. Para sa ball. Kaya anira oh, laki anira. Meron yan, makikita ko talaga oh. Sa alinag ko ay. Tamis yan. Ay, may isa oh. Leo yan oh. Leo oh. Sisiday. Pag skirting ka sa dito, sindihan mo ito po mo. Sindihan mo ah. Sa mga kalingnig, anira, laki. Ang laking pisukan. Nakita ko pa to sa ano, anong tagong-tago na to. Tibay mo rin ay. Inuwanan mo ito sa ali. Kabot. Medyo gibay. Naman. Baka nililinis. Nililihila yata. Wala na pati sana yung ano sana eh. Wala nang tao. Kahit wala nang pausok ano. Ay, namumuwag tayo ay. O yung ano, baka kumabila yung tali mo. Malupit talaga sana. Nakalipat na oh. Veterans. Kaya lang yung niyog, kaya lang nakalipat na yung tali. Ito yung ano? Tali. Usok. Kuya Jerome, sumabit na yung ano. Hindi, kaya. Hindi pa sa taas. Tatagay lang yung sanga. Maya. Tapasin mo muna sana para ano? Para makita. Ayan, laki ang ara, mga kanignig. Naubos na yung panggato. Wala namang tao. Wala nang tao. Ito mga nakyo po. Baka masungilubin niya nga patapat sa ano ay. Wala na. Wala na. Tapasin mo muna yung sa may harapan mo. Ito mga nakaupo. Kaya mga kanignig, oh. Pinupuwag na ni Sani. Hindi, pagtabas ka muna. Ay, hirap. Isa mukha mo, takluan mo. Puta, marami-rami tayo, Sani. Ay, wala din. Wala di, mamaya na mo, kunan mo muna. Wala. Hanggat di na ihilis, hanggat di na kukunan.
Meron tayong last ano dyan sa daan, may liguan dyan. Baka yung meron. Ay, meron. Saan? Sa baba. Sige, hiwatin natin. Tokyota na lang. Ang pagkakot eh, piso lang yan. Palaglagin mo mula sa ano yung kalapadan, yung batok lang itira mo. Abangin Melchor, yung kalapadan doon, ano na, baka susunog yun, doon papatak sa apoy. Sir, Yan, Kamelbon. ano sa pugi? Naroon na yata sa Kupra. Kamelbon. Medyo mahirap, madamo kaya makaniknig. Medyo mahirap kunin. Si Melchor na kasi ano ay. Si Sani walang takmat sa mukha ay. Mamaya pag taklat, tuklatin mo mga lahat. Tuklapin mo lahat. Itira mo yung batok at baka may lamang kahit konti. Ah, ba't nilahat mo na? Nilahat ay. Ay, sapoy ba? Sapoy! Kuha! Ay, tulala naman yung... Tulala. Kuha! Yan. Ah, ganda honeybee. Umakaling. Mayroon yan. Yan. Ilang tamis? Ay, puta, may ligan ba? Kuha. Dali mo na lahat. Dala. Tamis? Yan. Yan, makakaling ko. Ay, meron. Wala, diswa. Wala. Ano ba yung batok? Yung laman oh. Laman. Ay, Mayroon oh. may tamis kaunti. May tamis oh. May tamis. Ito matamis niyan eh. Pag ano. Ito ang napupuno ng puno. Puno to. Ito, meron to. Puso. Pusan niya na. Wala. Puro ano. May natulo. Katas na. Matamis yan pag summer na eh. Pag ano na. Pag di na umuulan. Tabi, dali anara. Dali mo. Sinisip-sip nila. Lagay sa timba. Ulan yan ah. Yan, mga karegnig. Dala. Bote mo, saan eh? Yan, nakuha namin. Laki. Ba't di pa tinupi yan? Yan, mga karegnig. Laki yung nakuha namin. Ano. Yan. Saan ito lalagay, Daddy? Yan, laki na kasi saanin kumuha. Daddy, Laki. saan ito lalagay? Laki honeybee. Tupiin lang. Yan, salve na. Babiyahin na kami. Bababa na kami sa bundok. Alakad pa kami mga 4 na oras pababa. Ano tayo, Bili? Saan ito lalagay? Hawakan mo to. Hello po, guys. Wala. Kuha nga kapan. Okay, sige rin dito. Grilyo. Dagay ano sani, ano yung tupi niya ito. Magagamit pa. Yan, mga karegnig, gawa na kami sa bundok. Tayo na yan. Dala pa tayong mura. Hinto, ay simulaad mo ha. Daan pa tayo sa ano ay. Ay, nakaminat yung ano. Sarap pa isa. May liguan pa tayo, liguan. Iligo tayo? Liguan daw doon. Ingat ka ha. Aray ko. Ingat ka. Kaya pababa na kami. Gagabihin na kami pagbaba. Sobrang layo. Ano, sabi? Mag-stress na may git. Diligo tayo di? Hindi na. Bukas na. Ito sa timba.
So, yun nga. Yung timba. Parang mali nilakad natin. Aray ko pa. Pati. Yan, mga kaneknig. Ang hirap. Buhay. Asan? Meron pa dyan. Liguan. Asan? Ayan, lumipat. Alin? Palit pa. Lumipat. Ah, lumipat. Dyan lumipat ano? Hindi na nauli, hindi na. Hawakan mo na. Kaya, hawakan mo na. Pwede hawakan mo na. Tapat mo sa akin. Ay, kuhain mo yan ulit to. Ay, wala pa yan. Diyan na ba lumipat? Yan ba yung kanina? Lumipat lang. Iba yun, iba yan. Wala naman dito lumipat. Iba yan, wala naman lumipat dito. Ano kaya? Taas. Mataas. Yan ang mayroon pa dyan. Ha? yung bongli. Sobrang liit pa pati. Dik pa. Yan mga kanengnek, gawin na kami. Sobrang layo ng lakad. At may dala pang mura. Dala pang mura. Ay, nako. Solve, nakadalawa. Dalawang walang tamis. Nice din, sulit. Ano kaya ibig sabihin nun? Ba't yung mga wala pang tamis? Ano? Kulang pa sa ano ay? Diyan yan lumipat, di mo lang napansin. Lumipat yun. Pero alam kong puwagin talaga. Ayun. Sunod na bomba. Bulaklakan pa lang ngayon ang kuwan. Ang dat-dat. Oo. Yan mga kalingnig. Ang laki na lakarin pa uwi. Pabalik na kami, pabalik na.